Ano nga sa'yo mga kanding, Kaubhan akong pinakadapis nga artist diri sa Dabaww, si Kuya Katagi. Kamusta na kuya? Paulang gapon. Ang pinakadapis diri mao na siya. Asa pwede mo kuan kuya? Dito nasa bukid ko. Ano sa'yo? Ano nga sa'yo mga kanding, nanakol sa art hunt sa sanctuary. O ito tayo, art hunt ninyo dito kaya nag-art hunt akong kanding. Sana mo, Kaubhan akong pinaka-the-best rin karon. Aside sa pinaka-the-best nun siya nga musician, the best po niya kayo mga painting. Si Kuya Kacho, Piskacho. Kumusta Kuya Kacho? Ano nga sa'yo? Kumayo ma. Ako, nung ito kuya no. No, dumurag ito ko sa imas. Hi. Genki. I-invite sila po. Sir, para sa imong, ano sa imong artwork. Kita ka sa mga artist? Ako nag-ibitsuhan bago ko nito sa imo Mahal si Kuya Kacho, Kuyaw Kaayow ni. Ang mga artista ni, kay mga kauban na artista, Kuyaw Kaayow. Salamat Samo ka. Salamat kayo, Kuya Kacho. Uy, si Kuya Kacho. Kaubhan ako si Ma'am Risa. Hello. Kamusta ka na, Ma'am Risa? Okay lang, Sir Koy. How are you? Oh my God! Kaya si Koreanong Bisaya. I'm Ilongga, not Bisaya. Amo gid. Hello, gagay Hi ma'am. guys, welcome to Art Hunt 2019. I'm Liza from Baihina. This is our song. Mabot sa mga pinaka-the best na buhat na painting rin, ma'am. Sa aqua or sa ano namin? Opo, dito sa kuhan po, ma'am. Grabe na rin ako. Mag-isog ko nga rin kay Tinglongga si ma'am. The best is wearable art. Oo. Precious stones. Uy, Kuyaw Kaayow. Wow, kayo. Ano yung Teo? And then, of course, well-known artist natin from Davao City is here. Wow. Benita Dumlao. Mixi more board. Kag. Di ba ka-paint ko man, Sir Koy? Opo. Wala ako na. Guys. Kuyaw Kaayow sila mag-drawing yun. Cake art collection. Wow.
안녕하세요. Kumusta naman dira? Yoboseo. Nakukaraw nila. Set hana to dira mga paligyan, mga painting. Kuyaw kaayow ka tanan. Nawi paintis kong kandeng nila. Kikaw, naka-interviewon dira para makapalota kung unsay kaganapam. Kuyaw kaayow. 안녕하세요. Kumusta na ka kuya? Okay lang. Okay na ka? Kumusta okay lang mo rin 2 days na starting kagahapon. Dakana na palit sa iyong painting? Nagana, bayubay-sad. Support lokal. Support lokal. Pila mo kabok member diri kuya? Kuan sa karon ang active lang is 16 members. Appeal siya. Apel day ko rin. Appeal siya, artist name. Apel day ko rin okay. Pakita yung artwork. Pakita na tong artwork na ko. Para di mo malain. Tala, mo na kong gidrawing din. Mag-drawing pa kong kanding na ko. Salamat kayo. Thank you kay kuya. Kari si Sir. Sir, pila na katuwi ka pinta na kuya? Mga 19 years. 19 years ka na si painting? Kaya ni mo, antik na rin ka kuya. Mako siya. Mga mga member nila karon. Sila, mga members na. Kamusta naman mga kuya? Kamusta yung pag-painting? Pila ka ba ka mag-painting kuya? Ako'y pito diri kol. Kuya, howda naman kuya. Pila ka katuwi na painting kuya? Mga 99 years na pod kol. 99 years? Bata palikag na ako. Ano sa ikaw gito? Si Kagito. Hello ma'am. Yoboseo. Kamsahamnida. Ma'am, pila na kakatuwi na painting ma'am? Kahapon ako nagsugod. Oy, asay mong painting ma'am? Dito, mermaid. Mermaid siya painting. Ikaw kuya, awa kay labot. Ano ka pila-pila ka rin Ang si ma'am, ay kumusta na ka ma'am? Yoboseo. Post na to sa YouTube o sa Facebook. Ma'am, pila na kakatuwi na painting? 19 kupong na. Boy, kaya. Unsa ka sa kara mag-painting ma'am? Watercolor, portrait. Kani sa likod mo? Nagili na sa bagay. Kuno na ilang kam sa likod mo ma'am. Lupan na roy. Ting makabuhil siya. Kamsahamnida. Thank you kao. Ano siya mga kanding? Ngayon Koreanong Bisaya, Kaubhan ako karoon sila. Wala doha. Hay mo na. Ano siya doha? Amili na may diri karon. Sabi ko pag sinormal, 20 lang. Wow, okay kayo. Dabaww lapishi. Hanang masayo mga kanding na nakolere sa artan sanctuary. At ito kami natak artan ninyo dito kaya nakartan na kanding. Ano sa'yo? Very The good. other rhythm that we can use is bass. Hey. Together.
Kuyaw Kaayow. play. 1, 2, 3, play.